morning! Good morning, guys. Ang ganda ng ating umaga, oh. Oh, di ba? Ang ganda ng tawag nito. Umaga. Ang ganda ng sikat ng araw. Ang ginaw-ginaw. Sobrang ginaw na mga loves. So, yun. Pero, ang ganda ng ating tingnan nyo na. Ang ganda-ganda. Dito tayo kasi mas maganda ganito. Nag-uwak ko eh. Ang ginaw-ginaw, grabe. Oh, ang ganda. Grabe, guys. Tignan nyo yun, guys. Masarap tayo kasi ang ginaw. Ang ginaw, guys. At saka ang daming uwak. Uy, ang ginaw sa labas. Grabe. Grabe ang ginaw. Pasok. What are you doing? What are you doing? Can I go with you? Magbihis ako, guys. Meron akong hinihintay dito sa ating laptopers. Meron lang akong tinatrabaho dyan sa laptop. And, yun. So, kailangan ko lang mag-upload ng shorts sa YouTube. Yes, nag-upload ako ng shorts. Mix po siya, pero mostly focus ako sa animals. And, yun, magkapira ka pala, guys. As in, nagkapira ako sa shorts doon sa, YouTube. And, kahit hindi siya, malaki, at least mayroon, no? Yung mga short na mga videos, ifo-focus ko yung focus na, dito sa YouTube natin, focus ko yung, tawag nito, yung pagka, sa hayop natin ba? So, yun yung fino-focus ko talaga. So, which is good. Nagkapira ako. Very konti lang yung shorts ko and din hindi maraming views. Pero at least mayroong pera doon, guys. Mag-post ka lang without even isipin yung mga ganon bagay. Ang pera andun, guys. Nakalagay. Oh, which is really good, no? Kasi nagkapera tayo doon. Kaya yung mga post ko sa aking YouTube na mga short. Hindi ko yan siniseryoso. So, every time na mag-post ako, meron siyang pera. So, additional yan sa ating income, no? So, yun siya. I'm going this way. Tignan natin yung kamatis kasi sobrang ginaulit kung buhay pa ba natin kamatis. Guys, balikan din natin itong ating garden, no? Kahit wala na masyadong mga tanim-tanim. At meron naman din mga tira-tirang mga kamatis din. Sayang naman, di ba? Ang dami po sa inyong nagsasabi na sobrang mahal ang kamatis dahil sa Pilipinas, no? Na hindi ko talaga magigits, guys. Ang daming namamahalan pero walang nagtatanim. At ito, nakikita ninyo naman yan, no? Na mga hilaw-hilaw pa ng atong kamatis, mga darling. So, pero kukunin no natin, no? Kasi hindi minian, ang nasa tiyan, guys, walang laman. So, naisip ko naman magluto tayo. Bumili kasi ako ng saging at meron tayong ginamos. Alam nyo naman yan. At sayang din ito. So sabi ko, ang daming hilaw, konting hinog. So ngayon, ang hilaw ating lulutuin with with hinog. Kita nyo naman yung kamatis, guys. Pero luka-luka talaga itong kamatis. Nagbulak-bulak pa talaga siya, no? Meron pa talaga siyang mga bulak, pero kitang-kita na talaga na naluluyas na naluluyat na yung mga dahon ng ating kamatis nga. Dahil frozen siya every night talaga, guys. Below 30 something ito dito degree sa bahay. Dahil nasasayangan ako bago ito masira at magluyat, no? So kunin ko na natin. Pasensya na talaga kayo mga Kaya mahihirapan din akong magtagalog, mga loves, no? Ito yung ating kamatis, ang gaganda, no? Paminsan talaga kapag makapigbisaya ako, wag na kayong magwala pa dyan kasi talagang ating mga dila dito magkatuwad baliskad. Meron po tayo ditong, alam nyo na, saging na nabili. So kailangan lang natin siyang i-steam. Hindi natin siya ihumol sa tubig, no? Kasi malalata, manggod na. Ito man talaga yung walang trabaho, guys, no? Kain ang talaga mga designing ating mga nasa isip talaga. Ay, i-address ko lang ito, mga dino. May nag-message sa akin or nag-comment dito na mayroon daw siyang natanggap na
message na ako daw yun siya na kailangan daw ibigay yung GCash kasi meron daw akong ibibigay na 10,000 pesos. Oh my goodness. Guys, huwag kayong maniniwala kung merong magme-message sa inyo na magpa-pretend na ako. Kasi last year pa itong natatanggap ko or nakikita ko talaga na merong gumagawa ng mga account, kinakopy yung pangalan ko, kinakopy lahat, no? Yung mga videos nire-upload, hindi lang talaga sinishare yung mga upload ko, and nagpipiki-piki sila na marami silang followers. So yun siya. So wag kayong maniwala mga jay kung merong magsasabing magbigay, no? Kasi i-announce ko naman dito yung mga giveaway natin or meron akong ibigay. I-announce ko naman dito sa page na ito, pero wag kayong maniwala ha. Pasensya na kayo, nasa baba ko yung cellphone ha. Nasa baba. So yun, kain tayo. Ito yung ating ang sarap niya. Diba? Nilagay ko nga. Hindi kakain sa amin ito. I told him he doesn't want it. Ang sarap eh. Ang ginamos talaga pag maprito. Ang iba ang amoy. Magandang amoy. Pero sa kanila iba. Masarap kainin eh. No. Meron din ako ditong saging. Sarap. May tatanong pala kung bakit makaganito ako sa loob ng bahay. Maginaw guys. At kung magsasabi din ako na maginaw dito sa bahay, sabihin din na, may heater ba kayo? Meron naman kami heater guys, no? Pero hindi yung heater na mura nakagipaningot, no? Yung parang basang-basa na yung ano mo, katawan. My husband is busy. Busy playing with his movie. Sarap. Maparami talaga yung kain mo dito. It's really good. Sarap guys. Ang sarap-sarap ng ginamos. Maparami talaga yung kain mo kapag, maparami yung rice kapag ganito yung ulam. Ang sarap. Ginamos, gisahin sa kamatis at saka scallion, garlic and onion. Really good. Pero dahan-dahan lang kayo dito kasi magtuyok-tuyok yun ang ulo. Magtuyok ang ulo ba? Yes, I'm using my hand because wala lang. Gusto ko lang.